Breakfast, guys. Ayan. Hindi pa rin magaling si Daddy. Pinainom ko na siyang Gatorade, laxative, and then Bioflu. Huwag kang maganya sa hapagkainan. Ayan, nagluto ako ng chicken hotdog, may fruits, mangga tsaka saging, tapos yung nilaga ka. Hapon, inano ko na lang. Buti nilagay ko agad sa ref, tapos ininit ko na lang. Kaya nanak. Susunod na lang ako. Ayan. Maligo ka after, ha? Sobrang init. Hot ba? Hindi, buo. No? Hindi. Oo. Tapos niluto ko na rin yung ano, pagkain nila Go Tai Tai. Yan, chicken feet. May lamig na ba? Kainin ko na rin sila. Pa-check up po na kaya to si Daddy. 2 araw na yung ganyan eh. Siguro sa init. Paano yung init niya talaga nakaka-brain, nakakasakit talaga tayo sobrang. Ayun, binila ko na nga siya ano lang gamot and then para di siya ma-dehydrate. Gatorade. So, ayan, di pa rin ako makapaglinis guys. Ayan o, mga gulo pa kasi mga gamot, tubig. Yung kulambo ko, nandun. Di ba, Faknat? Di ba? Parang baby na naka-andun. So, ayun. Last na. Yung mga, ano ni Daddy, mga pantalo na, mga shorts. Tapos ito, ibababad ko na naman. Hindi ko na kailangan talaga guys ng health. Kasi, sayang naman pala. Kasi kung papasok ako sa, ano, sa store, mga 10 oras na ba? Ayun, 10:30 na. Or, sabi yung papasok ako ng lunch or after lunch. So, kaya, umaga makapag ayos pa ako dito sa bahay, diba? Baga, mababawasan yung gastos kasi ipapasahod sa kasama, diba? Wala na. no need na magpasahod. Pero maghahanap pa rin ako ng isa kasi nga doon sa bahay, tila dayan, maglalabas, maglilinis kasi yun talaga hindi nila makasasakot, may mga pindi. So, yun lang ang hinahanap ko ngayon. Pero dito, hindi na siguro. Kaya ko na guys. Si Anna, diba, 2 pa yung anak na kaya niya. Tapos, nag-ano pa siya, video pa ng mga sa beauty channel niya, diba? So, kaya pa rin ito, guys. Nandiyan naman din yung mga kapatid ko para tumulong sa akin sa business. So, ayun. Nililigo na ako sa 10:30 na. Bukas ko na ito, bandawan. Kasi pupunta ako, naku, hindi pala nagsabay itong hugasan. May ulan pa naman dito eh. Ito yung ngayong kilagrot paa ng manok. So, ayan. Hindi ako nahugasan ng gas. Importante, pupunta ako. Yung pinaparka namin before, doon sa yung isang compound. Magpapaalam na ako doon. Baka di na nga pumayag yun na hindi ko na makuha yung deposit ko kasi dapat 1 week before. Hindi nakakaligtaan ko naman sobrang busy talaga. So, sana pumayag si yung in-check ko wait naman yun para makuha ko yung advance tama yung deposit kasi yung advance nagamit na namin hanggang 23. So, yun, and then pupunta ako City Hall, magpapaano ko notarize ako, notarize ako at wala ko yung resibo basta wala akong resibo na kailangan siya, so panotaryo ko daw. Yes, anak. Kayo gumana na. Mahina ata. Nakapatay eh. Pinatay mo na naman eh. Nakapatay yan? Pinatay mo na naman ata eh. Ay, hindi nakabukas nga. Ayan lang siya. Kala ko ba matutulog ka? Sus. Ay! Hi, Jing-Jing! Ah! Hi! Uy! Galing ah! Nagising si Lucas eh. Lucas! Jingay-jingay ng ate. Nagising ba si Lucas? Nagising ka ni ate? Ha? Ikaw kasi ate, bakit ikaw maingay?
Bakit ikaw maingay, ate? Tayo na. Tayo na, baby girl. Ay, dito ko sa ano, guys. Sa store. May nginain muna ako. Ayan, pampalaya. And sabaw lang ng afritada. Baboy kasi. Daw na kain ng pork. So, ayan. Kain tayo. Hi, babies! Ay, naku! Migi, migi! Migi! Hello! Hello! Lapit na kayong umalis. I mean, umuwi. Ano yun, girl? Migi, migi, migi! Aray ko! Ouch, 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 ouch! Lalaki nyo, ha? Very good kayo, ha? Naubos yung laging pagkain? Ha? Migi, migi! May iwan ka sa akin, Migi, kung mahala. Migi, migi! Right! Pwede natin yung sa ano. Sa taas, sa tatlo. Makakulong pa rin sila, guys. Nakawal kasi sila nito eh. So, pag sa ano na sila, sa probinsya, may kanya-kanya silang ano, selda. Hey! Uy, mainit. Bakit ano? Ah! Ah! No! Ay, madumi na ako. Ay! Namatay na yung mga halaman ko. Wala na. Oh. Kaya kasi nag-aalaga eh. Ay, kunin ko yung itong mga soup dito at di naman nagagamit. Para maano sa apartment. Maluto ko. Ang dami. No, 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 no! Ano pala dito? Curvy, dried tom yum herbs, tom yum soup, gata, kare-kare. Dahil pala ako dito ano. Dali ko na ba ito ngayon? Mag-deliver kasi kami ni Bonso eh. Next time na lang. Tinamad na naman guys eh. No? Ayun. Anong inulam nyo kanina? Ha? Oh, same sa ano. Same sa Hilagrot. Chubby, chubby, chubby. Hey guys, dito ko sa ano, sa kwarto namin dati. Ginawa ko lang yung ano, may nanap akong susi. Ginawa ko lang yung safe. Nilalagyan ko ng mga alahas. Tapos yung susi niya, nasa na kaya? Alam ko nasa, ano yun eh. Nasa mug. Oh my gosh, saan na kaya? Kasi mahirap pag ano, pag magpagawa ng susi nun. Dinadala pa sa ano, may kailangan pang kuha-kuhanin sa... Kasi dati akala ko nawala na yun. Tapos nung naglinis ako, nakita ko siya. Tapos inilagay ko siya sa isang mug. Saan na kaya? Okay. Ay, medyo magulo rito guys. Sa latang hindi sila naglinis. Cute ni Ching Ching girl. Yun. Ito next time ko na rin yung kuhanin. Dahil pinanap ko rin yung susi. Kasi ano naman siya, ano ba tayo dito? Digital. Ganyan. May mga numbers kaso just in case ano, yung may battery lang siya. Pag naano na yung battery, kailangan pa rin siyang susian guys. Pag wala yung susi, di natin mabubuksan ng safe. Ayun. So, dito yung susi eh. Lapin ko lang yung kanyang ano. Suselia. Ito din. Ibigay sa akin, this is Julius. Ayun, hindi ko pa siya nagagamit. Pamasko niya sa akin to eh. Kuhanin ko na nga para magamit ko na. Bigla na naman ako nalulungkot guys. Ano ba yan? Ano ba nangyayari sa akin? Napapadalas ata yung ano, yung pagiging iyakin ko ngayon.
pag naiisip ko yung mga aso na mawawalay na sa akin, ay yung bigla na lang tumutuloy yung luha ko. Tapos, ito nga yung yung pagpasok ko dito, parang, parang bumalik yung dating dito kami, si daddy, kasama mga kapatid ko. Dito lang yung namin, yung shop, nasa baba lang, dito lang, kasi na home base lang talaga. Alam mo yung nakakamiss. Pero, nag-expand tayo guys, kaya may store na, wala na rin masyadong tao dito kapag araw. Alam nyo yung, kasi dati nandito lang kami, maghapon, dito lang. Ayoko guys. Nakakalungkot. Tapos alam mo yun, kahit na sobrang lapit lang nung guys, nung apartment namin. Nasa Harrison Plaza lang siya. Tapos malapit siya sa store. Pero na-homesick pa rin ako. Alam niyo, kapag kagabi na, yung tatlo na lang kami ni Chris, ni Daddy. Parang iba yung may lungkot sa sa puso ko. Pero yun ang nararamdaman ko kasi nasanay ako nakasama sila, ganun. Ayun, nandito naman, diba, yung nandyan lang kami sa stock room. Sobrang dali lang nila puntahan. Ay, parang ilan di pa lang. Pero yun, may distansya na. Ay, kalungkot. Pupunta naman ako sa store para makita sila lagi. O naman di sila nakikita almost everyday. Kaso, iba pa rin talaga guys yung yung magkakasama kayo sa isang bahay, yung kumakain kayo na sabay-sabay. Di ba, nakita nyo yun sa mga previous vlogs ko last year, di ba, nagkakagulo kami lagi sa kainan, yung mga ganun. Yun ang namimiss ko, pero, syempre, kailangan may magbago, kailangan tumayo sa sariling paa, magkanya-kanya. Kaya, ayun, yun lang ang namimiss ko. Yun lang nakakalungkot sa akin ngayon. Ay, ano ba? And then, ano pa? Wala guys, pasensya na kayo Talagang, inatake na naman ako ng kaartihan ko. Ayun. Miss ko lang lahat. Kaya, kaya pinupursige namin matapos din yung bahay doon nila mama. Kasi, alam niyo, kahit twice a month, pumunta kami doon, lahat kami andon, di ba? Masaya, buo. And then, si mama, hindi na magtitiis sa palengke na mainit, yung ganun. Ayun. Guys, naiyak talaga ako. Kalex! Ay. Pero isa lang ang nakaka-proud lang dito is yung, ayun nga, natutulungan namin si Papa sa pagpapatayo nung dream house niya. And then, yung mga kapatid ko, hindi na kailangang mamasukan, yung mag-apply sa ibang kumpanya. Kasi nasa RMK lahat nakukuha, guys. Yung natutulungan kami lahat. So, yun naman ang nakaka-proud. Nabawasan nga lang yung bonding namin na talaga. Magulo lagi sana sa kainan yun. Pero, pasasaan ba't? Mabubuding kami doon sana. Pagka umuwi, pagka nag-aatap-taon tulad nung Holy Week, diba? So, yun lang mga nakapagpalungkot sa akin ngayon. Ayun, ba't parang kuminis ata ako dito? Iba talaga kapag white yung background. So, ayun, di ako guys. Siguro mga 1 buwan o 2 buwan atang wala akong nilalagay ng kahit sa mukha ko. Ayan, kahit na BB cream or CC cream. Wala yan, pagkaligo ko. Ayan, madumi na siya. Kasi, alikabok na. Pati sa kilay, daw ako nagkikilay or lip tint man lang. Wala, kaya sabi nga sa inyo, maputla na daw ako tingnan. So, hindi ko lang talaga siya feel guys na maglagay-lagay sa mukha ko. Kasi ang init naman kapag ka naglagay ka ng kung ano sa mukha mo paglabas mo. Diyos ko, hulas agad. So, yun. Dami ko na dinaldar from iyakan. Tapos,
kung saan sa napupunta guys. Anyway, thank you so much sa mga nanonood sa inyo guys. Sa mga lagi pa rin nag-aabang. Ngayon medyo napatagal yung pag-upload ko. Mga 6 days ata, diba? Kasi wala pang internet sa, sa apartment. Ayun, pero everyday pa rin ako nagbablog kahit na paunti-unti guys. Ayun. And thank you kasi yung views, ang tataas. Sobrang lapit niya kung ilan yung subscribers ko, yung views niya sobrang lapit, di ba? Kaya nakakatawa, kaya alam ko na lahat ng nakasubscribe is talaga. Almost, basta, halos lahat ng nakasubscribe is nanonood ng vlog ko. So, ayun, thank you so much guys. Malapit na yung pag-giveaway ko. Di ko pa lang talaga masikaso ang film nun. So, pero malapit na. So, thank you so much guys. I love you. Punta na ako ulit sa store kasi magde-deliver ako sa Gray Avenue. Kinuha ko lang talaga tong itong safe. Bye-bye! Ayun guys, nakapagpaalam na ako sa Ay, pure gold kuya. Pure gold po. Pure gold po. Nakapagpaalam na ako dito sa parking. So, ko na, na-refund ko naman yung deposit. Hindi na lang ang bait-bait ng kasama. Bakit? Kaya pa, me? Kaya. Si mama nag-stick at yung kapatid. Halika na, Bonso. Kami ni Bonso magdi-deliver sa Gray Avenue. Ito na. Meron pa dito, pending sa Pangasinan. Kaso, wala yung sasakyan eh. Yes! Ano? Tingnan mo, search ko Wala nga kaya, jackliner doon. Yung dito sa sa Buendia daw, Victory Liner. Alin pa yan? Ay, yun di, ito, clear. Ay, yung pala si Don dun eh. Single. Oh, di ba? Eh, di solve problema mo. Bakit di nyo iniisip agad? Ikaw eh. Mindset talaga ni. Sayang picture mo dun sa bahay. Sayang ni Tino. At least ako, may toga, ikaw. Sayang toga mo. Hindi mo magamit. Sayang natin. Tingnan mo gali nito. Tingnan mo dala-dala niya mo. Kanya yung maliit. Akin daw yung Bugbugin kita eh. Kaya mo yan. Delete ako mo. Bilisan mo na. Let's go. Ay, Ching-Ching! Ching-Ching! Oh, Ching-Ching! Halika na! Halika na! Alam, dumi ng floor natin, oh. Mag-map ka nga, Ching-Ching. Mag-map ka nga, Ching-Ching girl. Paano si Chinchin? Pagkalat-galat! Ching-Ching! Ching-Ching girl! Buti na lang pala, hindi na bigyan ni Ate Kanigi. Pumangkin ko sumot sa Halika na! Sama na! Tita Mega. Sama na! Ala, gusto na talaga maglakad ng batang yan, oh! Lucas din, oh. Dali! Dali! Dali na! Dali na! LRT na lang kami, Bonso, pauwi. Mag-jeep lang kami papunta kasi nakabox yung dala namin, baka i-open pa sa LRT. Ito na ako ulit guys. Ano? Ay, cellphone na. Thanks, Bunso. Ano yung napanood mo ya ba? Pamukha niya. Sumuha na. Kailong. Kailong niya. Guys. Kailong nyo. Ay. Wow. Why? Hindi, ikaw si Maui to eh. Ulo. Ilong ni Maui. Ikaw yung lola ni ni Moana. Ay, Kiki, hingi naman ako ng meme. Hingi naman tamo. Hingi naman. Uwi na ba kayo? Uwi na kayo? Bakit ka bumalik si mama eh? Saan daw punta si mama? Umano lang yung Magilig-ilit mo. Ano? pagbayad sa deliver niya.
Oh, Babalik na yung mama. pinuntahan? Nila. Pabalik pa daw siya. Siniseryoso yung pag- Ila. Alin? Chapa, chapa! Ha? Chapa, chapa! What can I say except to welcome? It's okay, you're welcome. Ito si Maui to, chaba-chaba eh. Yan si Maui yan. Maui. Hi guys! Hi guys! Nakikita eh. Hi guys! Diba si... Ito kahit kailan ka. Ang tababoy mo na. Tinan mo tsura mo. Ang taba mo. Oh! Ang lapad na nito. Ang taba mo. Ay, gusto ni Lucas. Gusto niya eh. Hi! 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 Welcome! Kainin mo, Ray. What can I say except you're welcome? Ay! It's okay, you're welcome. Chaba, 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 chaba! Itong gusto niya guys sa camera, oh. You're welcome. Ay, ching-ching naman dyan. Meme, meme. Hello. Strong! Strong! Strong, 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 strong. Strong na muna. Strong! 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 Pinipiga ko yung ano. Labas pa di lamis yan eh. Strong na dali. Strong! Galing Labas eh. nila. Dali na. Ah! Ayaw ka. Strong! Strong! Hi! Hi! Uy! Huwag mo gano'n yung tenga ni ate. Ayaw siya. Strong! Ang nakakawa. Laway mo. Strong! Strong! Pantinin nyo daw. Ito talaga, ching-ching. Isa pa, isa pa. Strong! Oh, naku, kinakagat ka ni Lucas. Naku. Kiss ate. Kiss ate. Wala nang libre. Hmm. Sal tayo niya, Sal. Libre ni Japo. Kape. Strong, baby. Strong. Meron Strong. ng kopi ko. Strong! Kasama na pa ngayon. Strong. Isa pa, isa pa. Strong. Yay, galing! Sino gaganyan? Oops. Tako ng batang to kumain eh, no? Ito, kinakain. Kaya nga daw siya strong eh. Kasi kahit ano, kinakain eh. Ganyan siya ng ganyan. Strong na. Eh, kasi natutuwa kayo lalo niyang gagawin. Good night, guys! Ito si Chris muna sa sofa. Pinasok namin yung isang sofa. Kasi dito lang may may aircon. Initan siya eh. So yun! Dahil pang dahil pang mga ayusin yung yung vanity ko. Hindi ko pa na wala pa ako na ipapatong kahit na isang lotion man lang. Busy-busy pa. So you will see you tomorrow. Good night. Good night, Daddy. Good night, baby. Good night. Makitig na mo na. Hindi pantay. Maka-swimming natin. Bye, guys.